I will be blooded but unbowed. Yan ang tanging pahayag ni VP Sara sa pagbulaga sa Senado kaninang umaga. Nakipagpulong ang bise sa kanyang legal team pero sa impeachment court, no show pa rin. Narito ang political update ni Hannity. Dumating si VP Sara sa Senado sa Day 2 ng impeachment trial, pero hindi siya dumalo sa paglilitis. Bandang alas 12 ng tanghali kanina, pagdating sa lobby ng Senate premises, dumiretso siya sa holding room ng defense team at saka panandaliang hinarap ang media. Dito na siya nag-iwan ng maikli pero matapang na pahayag. My statement is, in this bloodbath and bludgeoning, I will be blooded but unbowed. Agara na siyang lumipat ng kwarto na naging dahilan ng panandaliang komosyon sa media sa hallway ng Senado. Dito siya sinalubong ng kanyang legal team sa pangunguna ni Attorney Sheila Sison. Nang i-impeach siya sa unang pagkakataon ng Kamara noong 2025. Sabi niya, gusto niya ng bloodbath sa pagitan ng prosecution at defense pagdating sa pagpresenta ng ebidensya. Pero diniklara noon ng Korte Suprema na unconstitutional ang mga reklamo dahil sa umano'y paglabag ng due process. Isang taon makalipas, muli siyang inimpeach ng House of Representatives at natuloy na nga ang trial. Ilang minuto makalipas ang komosyon, umalis din ang bise kasama ang mga tauhan niya. Sinubukan ng House Prosecution Team na ipatawag siya para humarap sa trial. Pero sabi ng Senate Impeachment Court, nasa VP na raw ito kung gusto niyang sumulpot. Para sa Politico Nightly, Hannah Tia, Milyonaryo News Channel.